Good morning sa lahat mga kagulong. Andito tayo ngayon sa Barangay Bulawen kung saan ginaganap ang charity ng Charity Riders for One Luzon. Salamat sa mga suporta mga kagulong nagaganap na charity ngayon. Maraming salamat po. Nandito kami ngayon sa Bulawen West, Season Pangasinan para sa ginaganap na Charity Riders for One Luzon relief operation. Nag-i-invite kami sa lahat ng mga gustong tumulong, mga solo rider o co-rider namin gusto pang makatulong. Punta lang po kayo dito at sama-sama tayong magsaya. Maraming salamat po. Good day sa atin lahat. Ito na lang po. Itong Charity Rider of One Luzon is galing po ng Mindanao to. Originated in Mindanao by Sir R.L. Cruiser. At saka during pandemic, dinala niya rito para maraming matulungan tao. Alam niyo po, very successful po nangyayari sa charity na to kasi hindi lang po iisang tao tutulungan kundi isang barangay. Ang kagandahan pa po nito, wala pong pinipili ang edad at wala pinipili kung sinong bibigyan ng mga relief pack. Totally, siguro mga more than 1,000 relief pack na po ang natulungan buong Pangasinan. At saka ang grupong pong ito, ang Charity Rider of One Luzon, patuloy pa rin na mamimigay. Hindi lang po sa buong Pangasinan po. Ang target po nito is Central Luzon hanggang lumaki pa ng lumaki. Sa mga kapwa ko mga riders, mga group of riders, group club members at mga ibang institution, pwede kayong sumuporta. Puntaan nyo lang kami, makipag-coordinate po kay Sir R.L. Cruiser na siya po aming founder. Maganda po ang hangarin ng ng charity group na to. Wala po dito money involved. Sa lahat po ng bumubuo ng Charity Riders of One Luzon, mabuhay po tayo lahat. Sir, good morning. Welcome po dito sa Bulawen West, Season Pangasinan. Thank you po dahil na-invitayin po namin kayo at nakarating kayo sa amin. Ngayon po, ano po masasabi niyo? Basta makatulong kami sa kapwa namin. At saka maraming salamat sa pag-imbita. Salamat. Ay, hello ma'am. Good morning. Ay, we are grateful po na naimbitay ang Bagwis dito po sa ating charity. Sana po ipagpatuloy po natin lahat. Ikaw, ma'am. May masabi ka rin po. Ma'am, malaking pasasalamat din po namin kasi nakasama po kami sa charity na ito kasi ito po yung pinaka the best po na pagtulong po sa kapwa po na walang hinihintay na kapalit kundi bukal sa loob ang bawat isa na nagbibigay para for lahat po tayo ay nakakatulong po. Good morning. I am Police Master Sergeant Errol Bisquera, PCR PNCO of this municipality, Season Police Station. Gusto ko lang magpasalamat sa mga nakiparticipate dito sa activity na ito, which is maganda po ito kasi nakakatulong po tayo. And then yung mga nabibigyan din natin, yung mga less fortunate, nabibigyan natin ng mga blessings. And then we would like also to thank our Almighty God because eto nga, nangyari ito. Malaking bagay ito sa ating mga community. So that's all. Thank you.